Hello guys, welcome sa aking YouTube channel. Para sa mga first timer lang po, please click mo na yan, Jeremy's TV Manila, para ma-notify kayo pag may bago kong upload sa YouTube. Alright guys, ang topic natin ngayon, trending sa social media regarding do sa 200 billion na estate tax niyang mga Marcos. Alright guys, kasi si Yorme kasi, yun, kinalkal nila yung yung collect na dapat collection ng gobyerno, na dapat daw magbayad na ang Marcos. So ngayon, sumagot ang kampo ni Marcos, wag na daw haluan ng negative politics yung kanilang estate tax. At tapos ang sabi nila na may kasunduan na daw ang BIR at saka ng PCGG na mahawak nga ng ng kaso nila. So ngayon nahanapan sila ng proof na may kasunduan ba talaga o wala. Wala silang may pakita guys. Ang ginawa ngayon ng partido ni Yorme, sumulat mismo sa PCGG kung meron nga ganung kasunduan. Tapos yun, naglabas ng statement kahapon guys yung PCGG na final and executory na yung guys, yung kaso nila. So ibig sabihin na desisyon na ng Supreme Court, pwede nang kolektahin. At hindi pa rin nagbabayad ngayon, hanggang ngayon, yung mga Marcos. So alam niyo kung bakit ini-insist ni Yorme yun? Kasi maraming matutulungan guys yun. Kaya lumalabas talaga na totoo yung sinasabi nila Yorme na hindi pa nagbabayad ng estate tax ang Marcos. Kasi ang plano ni Yorme guys, pagka yun na kolekta niya, ibibigay niya rin sa taong bayan guys. So alam niyo ba kung anong magagawa ng 200 billion guys na gagawin ng ang plano ni Yorme? So ito yan guys, gumawa ako ng mga simple computation lang para malaman niyo kung gaano kalaki to kapag pagka nakolekta ng gobyerno. At ito guys, 200 billion tax collection. So alam niyo ba guys, yung hospital ng Maynila na world class na bago pinatayo ni Yorme guys, ang presyo niyan guys nasa 5 billion ang isa. So sa 200 billion guys, ito gumawa ako ng computation na para. Ayan. So yung sa 200 billion guys, sa isang hospital is 5 billion. Ang plano kasi ni Yorme, sa buong Pilipinas magtatayo siya ng 17 hospital na world class. So ang makikinabang nito buong bansa guys, lahat tayo. So sa 17 region magpapatayo siya. Yung 5 billion tayo mismong 17 na hospital ay 85 billion. So yun ang budget guys. Ibig sabihin nito, sa buong Pilipinas meron ng world class na hospital na pakikinabangan ng mahihirap na taong bayan. So lifetime na to guys. So 85 billion, meron pang sukle guys, meron pang sukle, ito pa yung iba. So yung public school na pinagawa ni Yorme na fully air condition, world class din, na 10th floor at fully air condition pa guys. Ang presyo nun is nasa 1.3 billion. So kung magpapatayo si Yorme sa buong bansa ng 17 region, actually tinimes 2 ko, 34 na public school. So lumalabas 1.3 billion tsaka 34 na public school, 42 billion lang guys. So ibig sabihin yan, ito yan 42 billion. So ibig sabihin yan, sa buong Pilipinas may world class na public school, fully air condition pa guys. So makikinabang yan ang ating mga kabataan, mga estudyante guys. Tapos yung pabahay naman guys, ang budget nito is 1B sa isang tower isang condominium tower po na pabahay ni Yorme. Ang budget yan ay 1 billion guys, 1 billion. So kinompute ko kung ang pabahay ni Yorme dun sa sukli dun sa natitirang 85 billion plus 42 billion, 73 billion guys ang sukli pa. So kung sa 73 billion magpapagawa si Yorme ng pabahay ng condominium na 1 billion, so ang budget niyan is 73 billion nga guys. So sa isang tower guys, ang unit niya na yung mismong kwarto sa ilang condominium, 336 ang per unit ng one condo is equivalent to 336 units. So ganun kadami ang pwedeng tumira dito guys.
So sa 336 na units, i-times mong 73 na condominium tower, ang total nito, all in all, is 24,578. So, yun guys ha, baka nalilito kayo. Math na tayo ngayon ha. Subject natin, math. So, imagine guys, 24,000 na units na pamilyang makikinabang dito sa itatayo ni Yorme kapag nakolekta yung estate tax ng mga BBM guys. Ito guys, yung total, papakita ko lang sa iyo. Sa inyo, 85 plus 42 plus 73, 200 billion. So, anong pakinabang nito, Jeremy, sa ating bansa? Ang laki, guys. Tignan nyo, ha. Sa ating ekonomiya, guys, ang laking tulong nito. Tignan nyo. Pag naipatayo ni Yorme ang world class na hospital, so, ibig sabihin nun, sa buong bansa to. Pag tinayo yan, guys, syempre, maraming makikreate na trabaho yan. Especially yung mga construction worker natin. So, libu-libong construction ang kakailanganin dyan pag tinayo mo ang isang ospital, di ba? May mga engineer na i-hire, architect, electrician. So, bibili yan ng mga materyales. Yan ang pakinabang niyan, guys. Iikot yung pera ng taong bayan. So, dito lalago ang mga negosyante. Bukod doon, siyempre, pag natapos ang hospital ng Maynila na yun, na bagong hospital ng buong Pilipinas, maraming doktor guys ang makikinabang. Siyempre yung mga ibang mag-a-abroad pa, dito na lang sila sa Pilipinas. Hindi na yung lalayo sa ating bansa. So ibig sabihin, natulungan pa natin ng ating mga doctor, nurses, mga staff, mga security guard, maintenance. So ang daming trabaho guys na makikreate to, maraming makikinabang. Sa school naman, ganun din. Pag pinatayo yan, kailangan din ng mga materialis yan, ng mga construction worker. So, imagine kung ilang libong kakailanganing trabaho dyan na makakatulong sa ating bansa, lalo na sa pagbangon natin sa pandemic na ito. At pag natapos ba yan, guys, siyempre, ilang teacher ang kakailangan, ilang libong teacher yan, guys, kasi buong Pilipinas ang kinumpit natin, di ba? Yung eskwelahan, tinimes ko ng 34 na world class na eskwelahan. So, ilang teachers ang kailangan dyan? Janitor, mga staffs, yung materialis ng paggawa niyan. Ang dami guys, makikinabang. So, bukod dyan, yung mga business sector guys, siyempre uunlad din sila. Bakit? Yung mga nagbebenta ng bakal, yung negosyo sa semento, sa ilaw, sa kuryente, sa pintura. So, malaking tulong. Yung pera ng gobyerno, umiikot talaga. So, anong tulong naman yan sa gobyerno? Siyempre, lahat yun, guys. Magbabayad ng tax, babalik pa rin yan sa gobyerno. So, malaking pondo pa rin yan. Siyempre, pag yung mga negosyante nagbenta yan, may VAT yan eh. Yung mga empleyado, may withholding tax yan. So, nakikita nyo, guys, yung lalim ng nito, yung 200 billion. So, ang maganda dito guys, walang gastos pa ang gobyerno, out of budget sa national budget natin. Wala pang ginagastos ang gobyerno natin. So, imagine nyo, ganoon kalaki ang tulong na maraming trabaho, maraming negosyo ang sisigla, at marami pang makikinabang guys. Hindi lang yung pamilya Marcos kung hindi nila babayaran. Sa kanila lang yun guys, walang pakinabang sa ating bansa. So ngayon, ito ang tanong ko sa mga BBM supporters o kahit kay Ate Lenlen na supporters, tanong ko lang. So kung ito, pagka inayawan nyo si Isko, ito inayawan nyo eh. Parang ayaw nyo ng ganito, parang ayaw nyo ng world class na hospital, ayaw nyo ng world class na public school, ayaw nyo ng dekalidad na condominium, townhouses na ipapatayo ni Yorme. Ang tanong ko, ito yung mga sasayangin nyo eh. So ang tanong ko, kung ayaw nyo ito, anong gusto nyo? Wala namang plataforma na maibigay na konkreto yung mga kandidato nyo guys. Sa mga undecided po, ito yung plataforma ni Yorme na sa isa sa mga concrete talaga na gagawin niya, at naniniwala ako gagawin niya talaga. Kasi alam naman natin niya si Yorme guys, nasasanlaan laway niyan. Pag sinabi niya, more than pa doon sa sinabi niya ang ginagawa niya. Kaya ako guys, kaya ko to diniscuss para ma-open yung mind nyo
na kailangan talaga malaman natin to, guys. Lalo sa mga undecided po. Posible kayang baguhin agos ng buhay natin. Mahirap ang mangarap, pero wag kang kukurap. Posible pang totohanin mga pangako sa atin. Hindi kwento, hindi bola, solusyong may pruweba na. Sulong na laban, huwag uurong. Pakinggan sa iyong puso ang sigaw na dati bulong. Posible. Posible kayang lagpasan lahat ng iyong inaasahan. Sa unos ng paghamon, may bilis na aksyon. Sulong na laban, huwag uurong. Pakinggan sa iyong puso ang sigaw na dati bulong. Posible, sulong isko, huwag susuko. Tunay na solusyon, tunay na mabilis umaksyon. Posible, posible, posible. Nandito na lahat kay Yorme na talagang maidi-deliver niya lahat ng ipapangako niya. Dahil nga makatao ngayon si Yorme. Kaya sa mga scholar dyan, tuloy-tuloy tayo guys. Konting ano na lang, may dito isang buwan na lang po, mag-ahalalan na. Kaya kailangan todo tayo promote ngayon kay Yorme. So ito, para sa mga scholars ko niyan, napakadali talagang ikampanya si Yorme, i-depensa. Kasi daming nagawa eh. Pag tinanong mo yung mga ibang supporter, BBM silang BBM, atin din, ano magawa niya yung konkreto, yung talagang dekalidad at maayos. Wala eh. Si Yorme lang po talaga ang nakikita natin na magpapaangat sa ating bansa. Kaya guys, dito na lang guys ha. Sa susunod, mag-upload ako ulit. So tuloy-tuloy lang tayo. Mga scholar. Ito na guys. Kumbaga sa apoy, gatungan pa natin ng gatungan para lalong lumiyab, kumalat si Yorme hanggang pagdating ng Maynay. Siya na talaga ang manalo at majority ng ating kababayan. So dito na lang guys. Ulitin po. Pilipinas, God bless and to join!